Hello guys! Welcome to my YouTube channel! Ayan, today ay mag-a-unboxing po tayo sa aking regalo. Si Papa Bear po ang nagregalo sa akin ito. So, dahil nga sa gustong-gusto ko po kumuha ng videos, kaya si Papa Bear para lang mapasaya ako, ayan, bumili siya ng regalo para sa akin. So, this is gift from Papa Bear. Tadaan! It's GoPro Hero 9 Black. Yuhuu! Ayan, ito yung bagong camera ngayon na lagi kong sinasabi kay Papa Bear na bilhin niya para sa akin kasi maganda siya, handy siya. Tapos ito yung mga nasa loob. Plus with the free bag. Yan. Pwede siya sa tubig and malakas ang kanyang pag-pick up. Pwede rin pala siya for live streaming, Papa. Papa, I can use for live streaming. It says here for live streaming also. So, let's unbox. Okay, yung mga anak ko busy sila sa pagkain ng kanilang ice cream. So, dito. Ice cream. Show me. Show you. Charan. There you go. Let's open. Later, sweetheart. Later. It's very cold. Okay? Yeah, let's wait. Why don't you give it to me? Just wait. Charan! Wow! Wow! So, ito. GoPro. Yes! Gusto kong magsisigaw talaga. Kasi, meron akong GoPro. Para lang mapasaya ako ni Papa Bear. Wow! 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 Ayun, no? GoPro app. May application, may charger, on, off, battery. Yes! And it's complete. Yehey! May box pa siya. So, super handy siya. And, ano to? Ay, ito yung sinasabi ni Kuya na pwedeng idikit. Yung GoPro. This is battery. GoPro battery. Ito yung pwedeng ikabit. Tama? Tama ba? Tama. Pwede. Ikabit. And to lock. Tama ba? Yes. So, ito siya. Para dun siya, diba? Tama o mali? Okay. Anyway, so ito na po yung camera. Yung ating GoPro cam. Wow, super handy siya. Super duper. So, ayan. So, just wait for how many? How many hours? 24 hours. Charge. Kailangan charger to? Yeah, kailangan, syempre. Ayan. So, ito po yung camera na GoPro9. Ayan siya. True. There you go. So, ito na po siya. Thank you, Papa Bear, sa aking regalo. Para lang mapasaya ako, o, diba? Kasi nag-a-ask ako ng GoPro. Yes. Yes. Ayan. Surprise! Thank you. Thank you for watching, guys. Happy much. Yehey! Yuhuu! Finally, meron na siya. O, diba? Regalo ni Papa Bear. Thank you, Papa Bear.